see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good morning. Happy Sunday. Good morning. Punta na ako sa breakfast. Si Sak, are you sure you're not coming? Oh, come on, let's go. Nauna na si Jan, tsaka yung dalawang kids. Come on, Saki. Where's my sleeper? Come on na. Daddy's waiting. Ano na ako, si Sak ayaw pa. See ya. Okay, okay, she. Come on, ayun na. Close the door. Umuubok pa. Ay, ang presko. Yan, yan, tatlo. Kapasok lang ata nila. Good, thank you. Hi, Ding. Good morning. Good. Wait for her. Yeah, better today. What's that one? Apple juice? Yes, please. Thank you. Same spot kami. No, thank you. Too hot for coffee. Nice cold orange juice, apple juice. You like pudding? Yeah. Hi. Good morning. What bacon? You want eggs? No? Okay. Order. Huh? Sunny side up? So, yung order ni Sak, ay ni Sak, ni Jan, same. Si Sak na pa sa akin dito mag-line up. Alam na ni Sak ang rule or ang drill dito. Ayan na. Hi, Sak. What are you gonna get? Pancakes and bacon? Bacon and eggs. And how about you? Can I just get 2 pancakes, okay? Masarap yung pancakes nila dito. Wala siya. And yes, please. That's your pancake, yeah? Yeah, okay, ask them. Pancakes, just say pancakes. I asked you before if you want. You said, here, Baba, in here, baby, that's out. It's alright. Pancakes or plain pancakes? Banana pancakes, please. How many? 2, please. Thank you. And bacon. And how about you, Money? You can put this one here. Yes, please. And bacon, okay? So you wait here, okay? I'll grab an omelette as well. You wait here. You wait, okay? I'm going now. So kahapon sausages, ngayon chicken pop. Yan na yung ating plate. Yung bacon siya pancakes nandun. Nauna na. And ka dyan, the same. Yeah, gotta have it again. Baked beans. Big and sauce. Butter dun. Okay, butter. Huh? There's yogurt. There's a lot of yogurt there. Behind that mirror. Why sugar, Baba? You don't want syrup? Kuya, you will like this one. May pasta doon, hindi nagustuhan ni Kuya.
Napasa na good? Masarap yung pancit. Parang bihon natin. Had enough, bro? Trying to get more. Oh, what are you getting now? What are you getting? I've had enough. Thank you. I've had enough. There's chicken pops here. It's good. Hungry bad. Papa, let's go to the program. Dad. Hey, what are we doing today? Ito pala yung other. Pancake, eggs, and bacon. I had that again. Tapos na kayo kumain ng breakfast. Yeah, baka nasa toilet pa siya. Nagpalit na pala ako na pang swimming kasi si Jan tsaka si Holly, kinukulit ako na mag-swimming today. At saka dito rin kami pala tatambay ngayong umaga sa pool area, dito sa Valley Garden. Kasi usually, di ba, pupunta kami ng beachfront. Higpitan ko itong isa. So, ito, isa to sa mga dala kong pang swimming. Si Jan tsaka si Holly nauna na dun sa pool. Yung dalawang boys nandito pa. What? Oh, kuya. What? I'm gonna blur it, kuya. What was he doing? Okay. Okay, you're good. What was he doing? Coming out with undies. Who cares? Sabi niya. It's alright now. Where? Here, kuya. No more? Cover my mole stuff, please. Like Put- one? Yeah, here. May mole kasi ako dyan, guys, ng ano. Pa-cover ako. Tapos, lagay tayong sunscreen. I need one. There. Sunscreen stuff. Yeah. Pa-cover ko siya. You're going to the beach? Shoes. What shoes? Muna na si kuya, ha? I don't know. Here. Is this yours? Okay, see you there. Muna na si kuya sa pool. Oh, I put sunscreen on your... Where is it? Here. I can't do it myself. Okay. Ayun. Si Sak, gusto akong naglalagay. Si kuya ayaw. Yung sa mukha, meron akong nilagay dyan. Ay. Ganyan yung itsura niya. Tapos yung likod. Sa tamang sunscreen sa... Is it rubbing? Right. Yeah. See ya. Yes. Put sink, okay? What was it? Hi. Morning. Good morning, naman. Dito na yung maglilinis ng kwarto namin. Right, see you guys. Let's go. Para sa... Dito na yung linis na ako. Ah, yung chinelas ko. Zaki, come on. Thank you. You're welcome. So, where's your slippers?
kasi dyan, nagpamassage. Dyan lang naman. Kay Lala. Yung lagi nagmamassage sa kanya. Nagpa-full body massage siya kanya. And, ayun si Holly. Nag-dive na siya. Wala pa masyadong tao kasi maaga pa. Baka nasa beachfront yung iba. 10 o'clock pa lang. Yung boys, sasak pa lang ang nag-jump sa pool. Si Kuya hindi pa. Sasak nandun sa bar pool. Nag-order siya na, ayan na siya. Nakapag-order ng shake ata yun. Ewan ko nung in-order niya yung drink. What's that, Sak? You think so? I'm good, Nak. I don't want it. Thank you. So, what's the plan now? I'm going back to the room. Balik na raw, sir. Hindi pa tayo nakapag-swim. Si Jan, hindi pa tapos magpa-massage. See ya. How about you, Baba? Ha? Staying here? Mag-edit na lang ako, di ba? Ready na tayo. Yung kapartner ko naman, busy sa kanyang pamassage. Hindi talaga matuloy-tuloy ang pag-swimming ko. Now I'm ready. Come on, let's go. Oh, where's Daddy? Are you ready? Yeah. It's gonna be like 20 more minutes. I know. Ang tagal ng massage, 1 hour. I'm sorry, hungry. You're hungry? See? That's why I told you, you eat breakfast. I did. Pag I nandun had two sila, pancakes. yeah, that's it. You eat. There's a lot of food there to eat. Yeah, me one. Ang daming pagpipilian dun. Maraming fruits, yogurt na pwede mo lagyan ng iba-ibang toppings. Si Kuya din, hindi rin siya kumain. Hindi kasi sila masyado talagang kumakain. Ayaw nilang kumakain ng breakfast. Nasanay yata silang ganun. Kasi before, nung mga maliliit pa sila, lagi ko silang pinapakain ng breakfast. Pero nung lumalaki na sila, Kuya, parang ayaw nilang kumain ng breakfast. Minsan cereal, pero ayaw nila yung heavy, like sa atin rice. Ayaw na nila. Yogurt, okay lang kila Kuya ngayon. Pero nung maliliit, hotdog, tapos fried rice, yun gusto nila. Gloomy siya, oh. Wala pang araw. Pero siguro maaga pa naman. Then mamaya, alis ako with the girls. Mag-ano kami, yung bus na, ha? You wanna go with the boys? No, I don't want to go. You don't, but you're not allowed. Mag-ano kami guys, yung, alam niyo yung bus na nagiinuman, pero hindi ako iinom. Sasama lang ako, pero pwede naman ako uminom ng alcoholic drinks. Kasi unlimited, parang $80. $80 siya for 2 hours ride sa bus na inom lang kayo habang nagtutour-tour or lumilibot. Tapos unlimited drinks yon. $80. Tapos, after 2 hours, ida-drop off kami sa ice bar. Ma, is it better? No, it's not. No. Why? What happened? No, it's not. It's alright. Tapos, punta kami ng ice bar. Magsha-shot. Pero ako hindi ako magsha-shot. Ano yata yung $30 or $40. And, magdi-dinner na kami after nun. So, yung girls, may ganap. Yung boys, dito lang sila mag-chill. Kahapon, si Brody, kilala niyo si Brody. Diba yung nanay ni Max ni Ivy. Nag-ano siya, nakalimutan niya daw akong i-text. Nag-cooking class siya. Nung nagkita kami, oh John, I forgot about you. Kasi yung cooking class, parang that day mismo, nag-try lang silang kung may vacant ba or available na cooking class. And then nakakuha sila, so parang wala na siyang time na i-message ako kasi 9 o'clock yung pick up sa kanila. Nag-cooking class sila at ang saya daw. Sabi ko, baka next time na lang. So sabi niya, nakalimutan. Hindi naman daw niya nakalimutan. Wala na lang daw tang time kasi baka daw may ganap din kami. Sabi ko, okay lang. Pero ang sarap ng mga niluto nila. Tapos may pa-certificate pa.
No, it won't. Ano lang, mura lang, 100 something, $100, 120 or not even 100, nakalimutan ko. Tapos 10 milk course yung niluto nila. Tapos dinala pa nila yung mga tira nilang niluto. Tapos may pa-certificate. Ano na yun, drop off and pick up and drop off na sa hotel. Ang mura na, di ba? Tapos magluluto-luto ka pa, tapos may certificate ka pa. Sayang nga, hindi ako nakasama. Baka next time, gawin ko din yun. Malapit daw sa airport. Balik na ako sa room kasi si Jen nagpapamassage pa. Iniwan ako ng mga bata. Yung dalawang boys, dito na sila sa room namin. Diba? Hindi talaga matuloy-tuloy ang aking swimming. Ang ganda dito maglakad-lakad guys. Sobrang relaxing oh. Napaka-nature. Tapos may mga kois din dyan oh. Si Holly pumunta sa daddy niya. Tambay siya doon. Maghintay siya doon sa daddy niya. Alright guys. See you later. Malinis na yung room. Malinis. Mag-edit na lang ako dito sa labas. Hindi ko na kayo na-tour dito sa room namin. Kasi same lang naman. Iba lang yung layout. Or iba lang yung position ng bed. Pero same pa din nung pag pumupunta kami dito or nag-check-in kayo dito sa Valley Garden. Okay. Maganda dito sa Valley Garden kasi nandito na lahat. As in, yan, dito tayo mag-edit. Oh. Diba? May pa-mini garden kami dito. Ayan. Update. Nakapag-edit ako. Tapos na pati yung thumbnail. And si Jan, sinundo niya si Sak dito like 20 minutes ago. Pumunta na sila sa beachfront. Si Kuya din. Nauna kasi si Kuya. Sumama siya kila Brock. Tapos, yeah, si Holly siya kasi Jan pumunta dito para sundin si Sak. And ako hindi na ako sumama kasi nga maya-maya alis din kami. Yung mga girls, alis din kami. Sabi ko, mag-stay na lang ako dito. Tapos, plano ko pumunta McDonald's para kumuha ng lunch. Kasi masarap yung chicken ng McDonald's din dito na may rice, guys. Yun kahapon, di ba? So, punta ako doon. Uploading pa naman yung aking vlog para tomorrow. Ay, natapos ko talaga siya. Okay, see you later, guys. Mag-order muna akong McDonald's. Wala akong rupiah, so ang gamitin ko is yung card. Kasi yung rupiah na kay Johnny ba, hindi ako humingi ng pera. Kasi wala namang planong aalis. But parang sabi ko, feeling ko gusto kong mag-McDonald's. Kasi walang chicken and rice na McDo sa Australia. Hindi ba? Okay guys, see you later. Hindi na tuloy yung swimming eh. Mag-hot ako kasi sobrang init sa labas. Itong gamitin ko para protected ang ating face. Diba? Ayan. Let's go. Wallet. Phone. Kahit wala naman internet, dalhin ko pa rin yung phone kasi pwede akong tawagan ng friend ni Jan kasi nag-eSIM. Ako hindi ako kumuha nun. Sana pala kumuha ako. So, wala tayong internet. Okay guys. Alis na ako. Ay, lipat ko kaya itong laptop para ma-charge din siya, no? Ay, kaya mahuhulog. Para ma-charge din ito. Habang ina-upload. Diba? Okay, let's go. Yung key. Di ba sabi ko sa inyo magmamakdo ako? Dito na lang ako sa Discovery Mall. Maghanap lang makakainan. Kasi malapit lang to sa namin, sa hotel. Ayan, meron silang Burger King. Dito na lang tayo kasi malapit lang. Ang init eh. Tapos ang daming motor. Thank you. Yung motor dito nakakatakot pag tumatawid. Hindi sila tumitingin ba?
No, good, thank you. Meron sila yung parang bread talk. Ang tawag sa kanya is mako. Mako ba? Mako, ayan. Yun nga lang, hindi natin maintindihan. Nakasulat. Eto, Korean spicy floss. Pero hindi ko alam kung anong flavor niya. Chicken ba siya or pork? Libot-libot lang ako. Galing kami dito kagabi, di ba? Bread papas. Wala akong makita ang gusto kong kainin. Sa labas na lang ako. Wala akong makita ang gusto kong kainin dito. Dito ako lulusot sa sa back door nila. Yung shortcut papunta sa hotel namin. Ayan, dito ba? Ang init, tingnan nyo. Diba? Ooh! Para tayong nasa oven. Oh my God. Ang tahimik pa. Init. Balik na lang ako sa sa hotel. Doon na lang sila ako mag-order. Hindi ko tinuloy yung sa McDonald's kasi yung mga motor ang bibilis nila, nakakatakot nakakatakot tumawid. So, dito na lang tayo. Balik na lang ako sa hotel. Doon ako kanina sa harapan, dumaan. Papunta sana sa McDo. Pero nagbago isip ko nga. So pumunta na ako dito sa Discovery Mall. Kasi lapit lang nito. Ayan na yung hotel, dyan na lang. Yung hotel nandyan lang. Dito na ako sa Valley Garden. Ayan yung itsura niya pag hapon. Kagabi diba madaming taong nagdi-dinner dito. Ngayon, tahimik. May mga nagsiswimming. Ngayon maganda na mag-swimming kasi sobrang init. Kanina medyo malamig. Kasi sobrang aga pa nun. At ganyan, tingnan niyo. Ang ganda na mag-swimming. May hangin. Dito na lang tayo mag-order. Thank you. Welcome, ma'am. Wala akong nagugusto, ha? Pizza na lang ako. Masarap ang pizza dito. Last time, nung 2 years ago, masarap yung pizza. Pizza na lang ako. Punta na si Kuya. Bigla ang change. Kanina, nakaupo ako doon para mag-order. Nung tinignan ko yung group chat namin, 3:10 daw ang alis namin. 3:40 na. Ay, 3:40. 2:40 na. So, pupunta na ako doon kay Sam. Sa Barney Sam. Kasi doon ang meet up namin kung nasan yung mga bata. Diba? Buti na lang hindi ako nag-McDo. Kasi sabi 4. Tapos ang bago rin naman. Alright guys, see you later. Dito na ako sa beach front. Si Sak nagsusurfing. Nahulog. Ayun. Alis na kami maya-maya. Ayan si Kuya. Nag-surfing din si Kuya. And binigyan tayo ni Sam ng mani. Nag-order akong tubig.